Sobra sa 2,500 pesos ang binayarang bill sa kuryente ngayong buwan nila Tatay Renato Buena. Sa August 11 pa ang due date ng kanyang bill, ngunit inagahan niya ang pagbayad para makaiwas sa penalties at surcharges na pinapataw ng Casoreco 2 pag lumagpas na sa due date. May mga pagkakataon naman kasi noon na huli na siyang nakakabayad sa kuryente lalo't sa sari-sari store lang sila, umaasa ng kanilang gastusin. Ang pag-mention po, na ano man siya income, nagkakaigwa man ning nauri man pagbadya na penalty. Ngunit may good news ang Casoreco 2 sa mga residential consumers tulad ni Tatay Renato na hindi nakakabayad ng penalties and surcharges. Alok ng kooperatiba ang 50% na discount sa penalty at surcharges ng mga utang sa power bills mula July 1, 2025 hanggang sa mga nakalipas na taon. Gusto sabihon, kung ang sa imong total na pagkakautang nagkakantidad niya ng 10,000 pesos, ang pinaka-minimum ta kayang pwedeng i-avail igdi is 60% out of the total amount kan sa imong arrears o arrearages. Ang mangyayari po kayan, pa nag-avail ka po ng 60%, kaya itong total na pagkakautang mo, may 50% ka man na condonation sa imong penalty. Inilunsad ng kooperatiba ang programa kaugnay ng kanilang nalalapit na 50th anniversary ngayong buwan na layong makatulong sa mga residential consumers na unti-unting makabayad sa kanilang penalties and surcharges. Tatagal hanggang sa buwan ng Setyembre ang programa, kaya panawagan ng kooperatiba sa mga consumers na samantalahin ang naturang diskwento. Makiulay lang po kita sa mga collection heads, no? And magpa-print mo na kita kaya itong sa tuwing ledger, and pwede kitang magpa-compute after kayan, and pwede kita mag-decide kung ano po si kakayahan po nindo, kung ano po duman ang kaya nindo bayadan. Basta ang pinaka minimum kaya ni is 60%, ano, na babayadan duman sa total amount. Chris Novello, CSN.